이걸 넣는다. 그 옆 안에 무슨 식당이 있는 거야. That's quite impressive. Nakayupo. Ayan, oh. Oh. Sige, try ko isa. Ganyan, mga maganda pero hindi. Sige, ganyan na lang. Sa background pala, dapat ganun na lang sila. Meron ka lang ganyan. 옛날에 얼마만큼 호텔을 많이 사는 거. Actually, ang hinihingi ko nila. Kaya ba yung nila isa certified na?
天。好听。